Wow, ganda mga chong. Ganda oh ng formation. Ganda doon oh. Mountainous here, river here. Grabe yung rock formation dito. Sa tulay kakaliwa. Okay. Idediretso tayo ng AMBUKLAO Dam. So let's go AMBUKLAO Dam. AMBUKLAO LMC. Dito ito yung AMBUKLAO LMC. So lapit na tayo sa AMBUKLAO Dam. After nun dire-diretso na ulit tayong ride. Patakot. Nakakatakot pero worth it naman. Sa tulay AMBUKLAO Dam kanan. So after ulit ng kanan dito, kanan. After ulit ng tulay, kanan ulit. Yeah! Let's go! AMBUKLAO Dam! So ito yung hydroelectric power plant ng AMBUKLAO. And then ito rin packet mismo sa AMBUKLAO Dam. Direct pang pataas. Dos. Let's see. Oy, grabe. Oy, first time in the history. Grabe. Let's go. Okay. So good afternoon, time check is nasa alas 12 na po at andito na po nga tayo sa AMBUKLAO Dam. Ang AMBUKLAO Dam po ay nasa AMBUKLAO, Bukod, Benguet. Let's see. Ang AMBUKLAO Dam ay parte ng hydroelectric facility na matatagpuan sa barangay AMBUKLAO, Bukod, Benguet Province. Mayroon itong water storage capacity na umaabot sa 327,170,000 cubic meters. Ay itinayo noong 1950s at nagbibigay ng enerhiya sa Luzon grid. Ito ang pangalawa sa pinakamalaki at pinakamataas na dam sa East Asia at nagsisilbi din itong flood control structure. Kaya nitong mag-produce ng enerhiya na aabot sa 105 megawatts. Ang layo nito sa mismong pusod ng Baguio City ay 36 kilometers at aabutin ka ng tinatayang 1.5 oras na biyahe. Nagmumula ang tubig sa Agno River na siyang bumababa sa kabundukan ng Mount Data. Itinuturing din itong isang tourist attraction dahil sa angking ganda ng tanawin mula sa paanan at tuktok ng dam. Idagdag mo pa riyan ang mga kurbadang pamoso sa mga riders, malamig na klima at matatayog na mga pine trees na madadaanan mo patungo sa dam na ito. Okay kuya, thank you po. Yan, so ito nga po yung AMBUKLAO Dam, and again, yan, see you soon
Sama ko na yung iba kong kasama. Bye bye. Pababa na tayo. Yan, so dito tayo sa view deck. View deck ata to, ewan ko. Basta yat, hindi ko na-record. Tayo galing kanina, tapos bumaba tayo doon, then dito, pakyat. Let's see, saan tayo dito? Naman lang tayo saglit. Nauupi ako doon kina ate ah. Sana oh. Let's see. Yes sir. Benguet-Nueva Vizcaya, I'm coming. Baka na naman sa kurbahan. Grabe to. Only twisties. Medyo bilisan natin, malauna na. Yeah, grabe only twisties. Grabe, challenging yung twisties dito. Hindi pa straight ha. Aunan. Oy, kita nyo naman yun mga lods oh. Ay, grabe, only twisties. Dito tayo paghanap ninyo Andy Twisties, dito tayo. Grabe oh. Kita nyo naman yan, walang straight. Grabe, dapa ng dapa. Yeah, paipi, dapa ng dapa. Let's G. Grabe ang akyatan to, chong. Grabe oh. Uy, grabe, tanaw na tanaw mo dito yung ano, yung dam, yung reservoir ng dam. Yeah, paipi, new experience to sa atin no. At napakagandang may experience, solo ride. Medyo hindi ko lang natansya dati yung hindi ko lang natansya ngayon yung oras. Ang tagal natin sa triage, halos 1 hour tayo doon. Big C, grabe, Big C. Uy, grabe oh. Baba naman na tayo, pero 1 oras pa tayong bababa eh. So most probably medyo matagal-tagal pa tong akyatan pababa. Makahanap ako ng gasolinahan. Uy, grabe Joe, ang ganda oh. Ganda lods. Yun yung reserva, gwapo. Grabe. Yun oh, yung reserva ng ng reserva ng AMBUKLAO. Grabe, so panoorin nyo hanggang dulo. Para kahit pa paano maipasyal ko na kayo dito sa Baguio to Benguet-Nueva Vizcaya Road, kung hindi pa kayo nakapunta dito. It's my first time actually. Grabe, hanggang doon oh, doon papunta doon yung reserva, yung imbakan ng tubig. Grabe, ang ganda. Yes, yan oh, reserva. Ganda Joe.